Hi, friend. Hello. I think we are sorry. Hello, everyone. Happy Saturday. Yes, happy Saturday mga ka-Asenso. Yan, ito po ang Oplan Oplan Asenso. Asenso. Yes. Ako po si Gerard de la Peña. Ako po si Michelle Rosa Ople. Kamusta po kayong lahat? Ayan, mga kapatid, we're both broadcasting from home. At ngayong araw na to, friend, if you are aware, ngayong araw na yung parang resumption or partial reopening ng mga mall. So, I hope yung alam ko marami sa atin ay sabik na sabik mag-malls, pero yun nga ako ang personal ko pa rin doon kung hindi essential yung paglabas wag ipagpaliban na lang muna, 'di ba? Oo, hindi naman ito'y para yung mga kating-kate ang paa ay makalabas, 'di ba? Ito'y para 'di ba, parang kahit papaano mabigyan ng rin yung mga negosyo at makatulong sa ekonomiya na medyo gumalaw-galaw naman. But at the same time, yung mga negosyong bukas ngayon are kahit papaano mga kailangan pa rin or mga medyo long overdue. Like, I'm not sure pero may mga salon ba na bukas na ngayon? Hindi pa ata. Basta may mga ganong klaseng mga serbisyo na kailangan tulungan at the same time, baka medyo essential at this time. Pero everything else, like, lalo na yung mga nagpo-promote na maramihan pumasok tulad ng sinehan, di ba? Ng mga restaurant, dine-in, yon, wala muna yon. But the restaurants, at least, bukas na sila mostly to deliver and para makapagbenta at kahit pa paano makapagserbisyo in this limited environment. Ayan. Hello, sino tinatawagan? Kausap ko kasi yung control natin. Kaya kaya nakatelepono. Kasi kami dito ngayon. Siguro babati muna ako habang kausap ang control. Sige, hello sa ating mga ka-asenso. Ayan sila, Adrid Jefferson, Maria Tampo. Hi, hello. Sabi niya, Mary Jean Adnan. Good morning, watching here in Kuwait. Love it. Good noon po, Sir Ma'am from Da Galvez. Annalyn Sanama, good afternoon. Remedios Gajardo, good afternoon. Ronald Resio, ayan ang ating ka-asenso. Blessed Saturday mga asenso. And to Asenso Ambassadors, Ma'am Pretty Mitch and Sir Pogi Gerard. Hope makabangon na ang ekonomiya. Yan ang isa sa mga goals nitong MECQ. Nakakatuwa yung yung mga abbreviation partner. MECQ with Lactobacillus shirota strain and ginkgo biloba. With beta-carotene and ginkgo biloba extra. Yes, with beta-carotene and 7 types of mushroom and herbs. Hi, Iloilo, Min de la Cruz, Marie Grace Silva Castañeda, hello. Happy Sabado and Inday Ren Tuwaya. Good morning po from Tuburan, Cebu. Ayan. Friend, right now we are airing live on Radyo 5 92.3 News FM and also I think on 1PH, on Signal Channel 1. Yan. Hello po sa ating mga viewers and listeners kung nasan man kayo ngayon. Well, we hope you are all at home at this very moment kahit bukas na yung ilang mga malls. Alam mo, friend, ang sad lang dito, sarado pa rin yung mga barberya at saka mga salon. Sarado pa rin. Akala ko haba na ng buo. Ng mga bukas Kasi isa rin yan sa mga sektor na talagang hardest hit, di ba? Oo. Yan, oo. Pero ito, partner, exciting ang pag-uusapan natin ngayong hapong ito dahil I'm sure ang daming mga nasa bahay lang, walang ginagawa, and we hope na nagkaroon kayo ng introspection. parang reflection kung ano ba ang magandang gawin. Yan. So parang we asked an expert friend, of course, ang isa sa ating mga suki, kung ano ba yung mga magandang gawin ngayong ano ba yung magandang gawin ngayong ang bagong normal natin ay work from home, ang bagong normal natin ay puro online, ganyan, puro digital, ayan. Ang dami ko rin nakikitang mga talks online. I hope yung ating mga kapatid ay nagpa-participate dito sa mga talks na ito. So, ipasok na natin on air. Ready ka na ba, Pao? Ayan. Kasama natin, of course, ang ating suki, Mr. Entrep Champ, Paulo TV. Teka lang, nakamute siya. Nakamute si Pao. Nakamute. Nakamute.
Wait lang. Or pwede mo ba Ayan. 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 Okay. Hi, Ayan. Pao. Oh, hello, Mitch. Hello, Je. Alam mo, narinig ko yung sabi mo, pahabaan ng buhok. Gusto mo makita yung likod ng buhok ko? Pareho tayo. 2 buwan. Walang challenge. Correct. Ganda ng bahay. Napapamahal sa gel. Ay, naku. Hindi normally. Alam mo, tama, no? Normally, pagka yung, I'm doing a lot of online talks na libre in different platforms. Siguro on the average, mga 2 hanggang 3 every week. Bukod pa doon sa free learning session ko. And simula ng lockdown, karaniwan, nasa labas ako ng bahay. Yung Marso, Abril, doon ako ganito, whether interview, etc., lahat, online talks. Pero nitong pagpasok ng May, nandito na ako sa loob kasi ang init-init, grabe. Would you imagine may mga online talks na 3:00 ng hapon. So, 'di ba, parang ang init-init. Although ngayon, medyo dito by the way, nasa Bataan pala ako dito kami nagpa-lockdown. So, medyo nakalayo kami ng Maynila nung bago mag-start ng lockdown. And dito, although maulan kahapon, ngayon medyo malulang pa rin siya. Pero at least, yung Singaw, by the way, mainit pa rin siya. Despite the fact na yung bagyo parang dumaan na. So, for us, di ba? Parang, I hope okay kayo at lahat ng mga viewers natin at mga listeners natin. Sana magandang umaga pa rin ang nangyayari sa ating lahat. At yun nga, tama, ano ba? MECQ na ba? MECQ sabi mo? Modified MECQ. Oh, so from ECQ to GCQ to MECQ, alam mo susunod yan, BBQ na. Sa sobrang init. Alam mo yung BBQ, hindi barbecue ha. Parang baka mamaya, wag naman sana, balik back to ECQ na tayo. Kaya BBQ na. Wag naman sana. Wag naman. Oo nga. Pero I'm sure lahat tayo is syempre looking forward na dito sa modified na quarantine. But then again, we only sana makita pa rin natin na we will be still di ba practicing yung protocols and so on. And sabi mo nga Miss kanina, we need that the economy moves, di ba? Parang ganyan. And I think 2 months nakita natin na talagang ang hirap for all of us, di ba? For all of us. And pero sana yung learnings from it, sa learnings realization natin, we just need to be disciplined. I think yun lang siguro yun. Kasi we have seen other countries na okay naman sila, walang lockdown, pero nakaganda nung nung takbo at yung mga tao lang naman siguro ang kilang talaga yung disiplina ng bawat isa to follow yung whatever protocols that we have. So kaya ko pang maghintay ng ilang buwan para yung buko humaba na. Baka balikan ka na after a few weeks. Ako ayoko nang haba. Mahirap talaga. Pero at least, di ba, lalo na sa lalaki. And I think isa yan sa gusto natin pag-usapan ngayong episode na to. Tama, di ba? Correct. Yes, oo. So I hope na... Alala ko nung start of the year. Yeah. Start of the year, meron tayong pinag-usapang mga winning business teams ngayong 2020. Pero I'm sure na bago na to dahil iba na yung environment natin. Ano ba yung napansin mong mga changes? Ano na yung mga bagong winning business teams natin? Oo, yun nga. Alam mo, looking back, di ba, sabi ko nga, yung 2020, parang, di ba, yung yearly na nilalatag natin, business insight and ideas. And definitely there are changes. But if you would parang recall, Mix and Je, siguro nga yung taon-taon nating ginagawa na yan. At alam mo, sabi ko nga, hindi naman ako si Manang Bola, pero yung mga fairness forecast somehow is happening. If you would remember, a few years ago, I'm always telling about m-commerce. Ano yung m-commerce? Mobile commerce. Yung parang laging sasabi na parang at our fingertips, sa cellphone natin, sa gadgets natin, nandyan yung negosyo, nandyan yung kabuhayan, at nandyan yung pwede tayong mabuhay. Parang ganyan. And look at what's happening. Ngayon na nangyayari. So mobile commerce. Now,
ano yung pinaka-foundation nun? Convenience concept. Ibig sabihin, parang di ba, sa ngayon, ang gusto natin, lahat ng mga gamit, lahat ng bagay, lahat ng pwede nating bilhin, nandun na sa pintuan natin, right at yung sa doorstep natin, using the platform ng M-commerce. Yun nga sinasabi ko. So, this year, tama, Je, di ba, while we see yung resurgence of things doon sa ibang mga parang business model, ngayong panahon ngayon, merong mga consistent at merong mga kakaiba na nakikita ko. In fact, just recently, doing a lot of these online talks, and I've shared things on parang ano yung mga pwedeng winning businesses na pwede nating tignan, pwede nating silipin at baka pwede nating gawin, di ba? Okay, can I run down some of these Sure. Yes. Parang for me medyo Yes. na okay na winning options. Yan. So Yeah. una doon, sabi ko nga ayan. Oo, so alam mo sobrang talagang gamit na gamit ngayon itong mga dinidiscuss natin kasi nga maraming Filipinos ang tumitingin at ano talaga ang option na pwedeng i-take. Okay, unahin na natin basic food, pagkain. So mostly, 'di ba parang ito kaagad yung by default, ito kaagad na may isip natin. Bakit? Una-una basic. Tama. At talagang whether you like it or not, kailangan natin 'to, 'di ba? In a different degree nga lang at iba-iba yung pagkailangan. Okay, look at this everyone. Talking about parang pack meals, 'di ba ngayon nakita natin 'di ba most of the donation nagpa-pack meal. Okay 'yon, walang problema. But lalo na ngayon with the modified quarantine, definitely mas tataas to. Bakit kanyo? 'Di ba? People tend to go now to work, and I think isa 'yon sa mangyayari. Kung nasa office ka, the more na ayaw mo pang lumabas. Kasi hanggat maaari, di ba, ini-encourage natin about isa to be in the office lamang and bahay. With that situation, then yung pack meal will have parang increase ng need, ng demand. Di ba, kunyari, nag-opisina ka na. Kunyari, ikaw, pumasok ka na ulit dun sa opisina. Di ba, hindi ka work from home. So, ayaw mo lumabas eh. Ayaw mo hanggat maaari magkaroon ng exposure outside. So, ano yung gagawin mo? It's either kung sino ang nag-o-offer, kung wala kang baon, kung sino nag-o-offer ng pwedeng pack meal anytime o order ka. So tataas yung need and demand for that. Okay. Bukod doon, ito, pinag-uusapan pa lang natin sa opisina. Paano kung nasa bahay ka lang, di ba? Kunyari, baked goodies. Ano yung mga baked goods? Parang wala akong nakitang bahay sa post lahat sa social media na hindi nag-try magluto, hindi mag-try mag-bake, kahit sunod-sunod pa yan. Alam nyo, kagabi nga, nag-waffle kami ng aking youngest. Hindi ko nga alam kung anong lumabas doon sa waffle para yatang naging, alam nyo, pritong saging sa nipis at kulang. So sabi ko, okay na yan, try lang yan. Pang baking tayo, hindi tayo pang waffle lang na simple lamang, sabi ko dun sa aking youngest. Yes! So anong point? Ang sinasabi natin dito, we're discovering our skills. Ibig sabihin pala, you'll never know, yung dati nating hindi nagagawa, ngayon pwede mo nang magawa. Tama, di ba? Parang, and this is the best way to do it. Parang ganyan. Baking good. Hindi naman kailangan lagi may oven ka. Di ba? Maraming paraan na pwede gawin. Whether, kunyari, cheesecake yan, ibang items yan, parang alam niyo yun, yung basta parang pwede mo siyang ipack and then you do it anong platform? Online selling. So, syempre, sabi ko nga, maraming nagtatanong sa akin, syempre, ipa-taste test nyo muna yan kasi baka mamaya, hindi siya effective. Baka sa halip na bumenta, hindi bumenta. Correct. Parang, ang ano lang doon, pinapa-shorten lang natin yung process. Ibig sabihin, di ba, when we get into business, it has to come through with several phases muna para makita natin kung magiging effective yan at saka i-accept ng ating market. But this time around, pinaka-simplest way, lalo na kung nasa food business ka and you're looking at it, palagay ko taste test within the family, friends or relatives na pwede mong padalhan, na pwedeng magkaroon sila ng pagkakataon na matikman siya, and then I guess pwede. Di ba? Okay. Ano pa? Ito, I'm always espousing this several years ago. DIY kits.
Hindi lang panggamit sa bahay, but my kids were in, ito na yung pagkain pwede mo nang gawin by yourself. Ibig sabihin, this is a very good way. I have so many friends, entrepreneurs in the food sector and food business, and I always encourage them to get into it. Kasi nga, di ba parang dati ayaw nila eh. Paano yan? Hindi na pupunta kami, hindi na pupuntahan yung tindahan namin, hindi na yung ganyan. Wait lang. Pagka ang isang negosyante humahanap ng panibagong revenue channel niya, iyan yung mga nagkakaroon ng, alam nyo yun, yung parang head start. Ibig sabihin sila yung nagkakaroon ng advantage. Why? They really think of several revenue channels, di ba? Hindi naman kailangan palalaking kumpanya, establish operations para maisip mo yun eh. Di ba? Kasi sa kumpanya, you do a lot of planning and so on, then you get to see saan kukunin ng revenue. Now, if you're small, starting up, nasa bahay dan, di ba, lahat ng pwedeng gawin, lahat ng pwedeng means to get revenue, you have to do it to begin with. Wala ka namang cost involved masyado. Pangalawa, walang ibang hierarchy na magde-decide na okay yan, ibo mo yan o hindi. So, ibig sabihin, on our own, we can test. We can test the market. So, with this DIY kit, now it's happening. Diba? From typical shawarmang hindi nakakasawa, naalala ko tuloy yung ating mga play of words, even diba, milk tea, tempura, even yung fries and so on, now they're getting into it. So ano ibig sabihin? Convenience concept. So ibig sabihin, structure lamang yan, 1, 2, 3, step 1, step 2, step 3, kasama dun sa kit mo, di ba? At pwede mo nang i-online. Ang tanong, pwede bang food lang yan? Sabi ko nga, hindi naman kailangan food lang din yan. May mga gamit sa bahay na pwede mo ring DIY. Example na lang, tamang-tama, nasa grooming. Ewan ko lang kung na-advance ako ng konti. Pero just relate to DIY kit. Ewan ko lang sa lalaki, Jack, kung pwede to. Ha? The other day, meron akong talk din na ang question dun sa talk, Sir, paano to? Nasa rebanding business ako. Wow, rebanding, di ba? Siyempre, wala. Mitch, ikaw nag-reband niyan? Oh, hindi. Ano lang, lansa ko lang to. Ganun. Ang galing. Oh, ito yung point si doon. Di ba, karamihan, they wanted to steal na magkaroon ng magandang, alam mo yun, yung grooming and so on. Yes, Sabi ko dun sa nagtanong mo yun, okay, nasa rebanding kayo ng yung chemicals, yung ginagamit na gamit, yung gamit ng pang-reband. Sabi ko, why not do this? Okay, kesa magbenta ka lang yan, samahan mo ng plancha, samahan mo ng glove, samahan mo ng mga paggamit, yung pag-mix, etc. Lahat ng gamit para mag-reband ka. And then make a kit. DIY kit. And then, ano ibig sabihin? You're adding value doon sa produktong meron ka lamang. So, anong advantage? So, una, mas mataas ang benta. Tama, di ba? At once mataas ang benta, mas mataas ang profitability. Pangalawa, you can capture yung market na bibili pa ng plancha, bibili ng gloves, bibili ng gamit, ng ibang gamit, etc. So on. Pero ikaw, isang kit lang, isang order lang sa'yo, kumpleto. Di ba DIY kit? Palagay ko sa babae, kahit pa paano pwedeng gawin. Sabi ko, nagtanong, paano ko sa lalaki? Yun lang. Gugupitin ba natin sarili yung buhok natin? Medyo mahirap, pero siguro I don't know kung pwede, pero pwedeng i-tweak. Anong point natin? The principle is about we're floating ideas. We're in how will you work on such sa panahon ngayon. So DIY kit. So ang sabi ko nga, hindi lang siya sa pagkain. O ano pa yung nilagay ko dito? Ready to cook meals, ready to eat meals. Ibig sabihin, di ba? Ang supply naman ng karne, meron. Ang supply ng gulay, ang dami. So ano ibig sabihin? Hindi problema yung supply. We have the supply. So anong point dito? Kung yung hobby mo dati o yung kagalingan mo sa pagluluto, you can turn that passion now into profit. Diba? P2P. Diba? Turning passion to profit. Right. So, ibig sabihin, tama, di ba? Parang mahilig ka magluto. Tell me. Oh, hello, Carlo. Hi, Carlo. May asawa ka. Haba-haba na rin, ha? So, tingnan nyo, ha? Turning passion to profit. Sa ngayon, example na lang, di ba? The usual, mananawa sa bahay ng kaluluto.
umaga pa lang, iniisip mo na anong almusal, anong pananghalian, anong hapunan. Meats, for example, I will challenge all our viewers and listeners. Kunyari po, meron kayong isang magandang ginagawa o marunong kayong may specialty kayong ulam. Example na lamang, paella. Naks, gusto ni Jen. Yeah. Missing Spain. Gusto ko rin Example yan. na lang, Jen. Paella. Diba? Ikaw ba once in a while, kahit man lang siguro once a month, kahit pa paano lang hindi naman weekly, but at least one Sunday, baka nakikrave ka for such. Why not do it and then make an order? Ang maganda naman dito, just in time. Yung JIT principle. Ibig sabihin, pag may nag-order lamang, dun ka lamang maggagawa. So ibig sabihin, walang spoilage. Yung inventory mo, pang ilang araw lang, pang ilang orders lang. Hindi naman din masisira yung gamit. Basta-basta. So anong point doon? That hobby or that particular specialty that you have can now turn into profit. That's passion to profit. So the concept in itself, ang sinasabi natin, ito yung, alam mo, timeless talaga itong, alam niyo naman yung ating best-selling book na Strategies of a Champion Entrepreneur. Iba yung unang chapter doon, yung principle ng C2C or crisis turns to cash. So ibig sabihin, nasa crisis tayo ngayon, nasa pandemic tayo ngayon, ano ang pwede nating ma-develop out of that crisis and translate that into what? To cash, into opportunity. So ibig sabihin, marami kasi, Mitch at Je, marami kasi, di ba, when yung lockdown started, parang hindi natin ma-accept yung realidad na ito na yung new normal. Sabi nga natin, ito yung parang magiging normal natin sa susunod pang mga araw. So, but although it's abnormal, it's extraordinary, but make that abnormal to normal. Right. So, ang nangyari kasi, parang dalawa yung naging problema natin, di ba? Takot dun sa virus. Kasi nga with the pandemic proportion, with its impact economically, globally, lahat tayo naapektuhan. And then the other fear is about what? Yung takot dun sa sarili natin. Ibig sabihin, parang yung uncertainties, iba yung mga takot natin na mawalan ng income, takot natin mawalan ng trabaho, takot natin na hindi natin alam ano mangyayari. So sabi ko nga, it all starts with the mindset and normally it's about the behavior. Ibang behavior natin. Kasi, di ba parang, okay, nandyan siya eh. Now, anong gagawin natin? Magmumukmuk pa tayo? Iiyak pa tayo? Hindi pwede. Hindi bali sana kung hindi tayo kakain. Hindi bali sana pagdating ng ilang buwan, hindi tayo magbabayad ng kuryente, ng tubig. Di ba? Hindi bali sana kung hindi na tayo gagastos. Okay sana yon. Kung yung tinanim natin ng ilang linggo na, tumubo na at tuloy-tuloy tutubo. Di ba? Parang gano'n. So ano yung sabihin? Yung mga takot na yon, it's really about something that yung nasa sarili natin. It's really something na dapat nating ma-overcome. And I guess, di ba, parang we cannot control things at this point. What we can control is what yung dumadaloy sa pag-iisip natin. At yung pag-iisip natin na yun na magbibigay sa atin ng positivity to face whatever these challenges we're up to now. Now, di ba parang, okay, nangyari na yan. Then buckle down to work. Di ba parang, balik tayo. Di ba parang, balik tayo sa trabaho, balik tayo sa negosyo. Isipin natin, adapt. Di ba ang key dito? Adaptation eh. Yes. Parang easy way to adapt things, yun ang pinaka-dapat mangyari. Okay, so food pa lang yan. Di ba? So, okay, meron pa akong ready. Jen, sige, flash natin. Flash natin, guys. Ano yan? Yung ano? Ano yung next? Yun ulit o yung kulay blue? Ay, no. Ay, sorry. Gusto mo rundown natin? Yeah, rundown lang. Yan. Medyo marami pa yan. Pero bibilisan ko lang ng konti. Okay. Palagay ko kung 3 oras di tayo matatapos dito. Okay. Talk talaga to eh. Okay. So, sumunod dito, health and wellness. Bibilisan ko lang ng konti dito. Pero tingnan nyo ito, bakit ko nasabi to? Siguro meron tayong mga nakikita na sa YouTube, meron tayong nakikita mga dati na may mga online parang platform for exercise and so on. Now ito, ang sinasabi dito, online fitness program na personalized. Ibig sabihin,
kung nandun ka if you're a health buff and nasa gym ka, etc., hindi mo nagagawa yon, hindi makapagbukas ng gym, at alam naman natin, hindi talaga pwede pa. So, anong pwedeng gawin? Kung ikaw mahilig sa ganon, di ba, why not come up with parang telling people that you can do this and you can do it personally, online pa rin, virtual pa rin. So, ibig sabihin, people tend to see. Tingnan nyo, tatlong bagay na isang nakita natin na ginagawa ng tao ngayon. Una, kumain ng kumain. Pangalawa, mag-exercise. Tama, di ba? Tama, kumain, mag-exercise, at matulog. So, ganun umikot yung mundo natin for that month. So, karamihan sa ngayon, one way or another, nag-exercise. Karamihan sa atin ngayon, one way or another, pinakamagaang exercise, sinubukan. Now, paano ka magtutuloy-tuloy pa to? At talagang alam naman natin, kahit modified yan, nasa bahay pa rin tayo most of the time, lalo na yung work from home. That's right. So, anong pwede? Ito na yung pagkakataon na Jay at Mitch, baka makita nyo ako in the next few months para Derek Ramsey ng katawan ko. Pwede ba yun? Totoo ba yan? natin, quarantined. Kasi di ba kasi ngayon bibigyan mo siya ng time eh. Alam mo, previously ako personally, di ba, been doing around doing a lot of speaking engagement all over. In fact, bago pa mag-lockdown 2 days before, araw-araw nasa engagement pa ako. And I'm nasa crowd pa rin ako. Yung alam niyo yung last 2 days before the lockdown, asan ako? Nasa Cavite, nasa Subic ako, nasa Cebu pa ako. Parang ganyan, araw-araw yon. So, hindi mo magawa na mag-exercise. Di ba? Parang ganyan. Darating ka, tapos na, trabaho na, etc. Tapos mag-negosyo, etc. Tapos engagement, blah, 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 blah. Ngayon, honestly if I may share with you, simula nung lockdown, medyo losing about 4 kilos na ako. Naks. So, hindi ko lang alam kung halata. Umuo kayong dalawa. So, go! So anong point? Ibig sabihin, yung tipong online fitness program, personalized, pwede. Parang 10 session, I will pay you. Kunyari, Mitch, isa kang gym buff. Diba? I-announce lang sa social media mo na parang you can have this as by hour. Kunyari, 1 hour, 7 to 8, 8 to 9. Parang nakabook pa rin. So ibig sabihin, still, kumikita pa rin tayo. Related to what? Health and wellness. Now, ano pa yung mga nandiyan kasama dyan? Yung mga supplements at this point, di ba? Ngayon we're hearing about tawa-tawa, we're hearing about lagundi, we're hearing about so many things, herbal, etc. Ano mga supplements ang pwede? Ano yung mga pwedeng i-develop mo na starting off with the backyard herbal medicine, food supplement, although syempre alam naman natin it has to be approved by FDA, but then again, di ba, ano ba yung mga parang cold press, kunyaring juices and so on, anything related to health and wellness, ito yung mga na pwede mong i-develop, na pwede mong ibenta online. Hindi ko sinasabing mga gamot to sinasabi ko, example, juices, mag-cold press ka, just-in-time principle, JIT principle, deliver based on order, that's one. Ano pa to? Yung mga cleaning supplies solutions. Even mismo government is encouraging us to get into this type of businesses, di ba? Mass production, yung mga pwedeng gamitin pa rin. Kasi nga, because the new normal, the demand will be high for cleaning solutions and anything about safety protocols at this point. So related to that, yung dati pa natin sinasabi na additional, come up with healthy meals, di ba? Ito yung mga healthy pack meals na marami na nating sinasabi mahabang panahon na, ito yung mga pagkakataon na tignan din natin siya. Okay, next, transport. Anything about transportation. You know, fortunately, di ba, in our business, e-cargo, alam mo, nung unang linggo, supposedly, part of the plan ng company, we will not operate kasi we wanted to ensure yung health ng aming mga employees. But, you know, after a week, we heeded the call of the nation to help in so many ways in transporting. We were fortunate enough to be one of the few who chartered flights, and mostly shipments ng mga medicines, COVID-related, marine products, perishable goods na para tuloy-tuloy pa rin ma-sustain yung pangangailangan ng kapwa Pilipino natin. So sabi ko nga, yun, tuloy-tuloy yun.
Now, anong point dito, everyone? Ang point kasi, sa katulad ng negosyong to, it's integral. Ibig sabihin, very important at critical in any value chain ng isang kumpanya. Whether maliit na kumpanya, you'll be needing transportation or physical distribution. Look at this, everyone. Yeah. Even with the advent of technology, e-commerce platform, di ba lahat ngayon, online selling, online lahat yan, hindi mawawala ang physical distribution. Although in other hand, tama di ba? Parang ang dating ngayon, crisis-proof siya. Although kami, skeleton operations namin. But syempre, lahat ng dapat gawin for our people, we make sure na dapat they are well protected. Look at this. The last few years, nakikita natin sa ibang bansa, di ba yung drone? Di ba yung drone ngayon? Tinatry na ngayon ng drone na nagdi-deliver na ng packages. So, well, maybe sooner, baka mangyari na yan. Kasi nga, still, you have to distribute physically yung product o yung goods. Di ba? The other week, if I may say, no, ito total, pinapasabi niya talaga to kasi naghahanap talaga siya ng good friend, Alan Escalona, President and CEO of Fruit Magic and yung Pure Nectar, yung mga juices natin, and so on, supermarket. Nag-chat siya sa akin. Nagtatanong siya kung meron daw pa akong mga kilala na pwedeng mga riders, delivery riders. Why? Yung mga Grab, Lalamove, and so on, punong-puno sila because of the orders ng mga iba-iba at mga iba-ibang nagbebenta online. So gusto niya i-open yung mga orders sa kanila. So what's the point, everyone? The point is, ang laki ng demand for delivery riders, for food deliveries, anything related to transportation, hauling of essential goods, and so on. So ano ibig sabihin? Di ba normally pag Sabado at Linggo, meron tayong mga motorcycle riders na gumagala sa iba-ibang lugar sa Pilipinas. Now, kung ako ang isang grupong yan, hindi ba parang crowdsourcing lang ang dating. Popost ko lang sa social media. We are a group of parang riders and we are happy to announce na we can do business with you, we can collaborate with you, and we can offer our services for your online deliveries. Tell me. Hindi ba? Pau, sorry. Yes. Sorry, Yes. cut mo na kita. Meron lang tayong news break. Mabilis ang break lang tayo and then balik agad tayo after the break. Okay? Alright. Okay, dyan muna kayo mga kapatid. Magbabalik kami agad. Okay, sige.
Okay mga kapatid, nagbabalik po ang Oplan Asenso. Oplan Asenso. Ako po si Gerard de la Peña. Ako po si Michelle Orosa Ople. Hello. Ayan. Ayan mga kapatid. Bago tayo magpatuloy, ayan, may mga nanonood sa atin ngayon. Ang mami ko, si Nora de la Peña, naka-tune in yan sa atin. Hello, Tita Nora. Si Henrisa Talaugon is watching from Zambales. Ayan. Okay, Sino pa yung mga nagparamdam sa atin? Oo, Janet Bacolod, good PM. Ayan, si Henry. Sa Alex Fuentes, good afternoon po sa Oplan Asenso. At kay Sir Gerard at Ma'am Michelle, happy weekend po sa inyong dalawa. Stay safe. Watching here in Bacolod City. Si Lids Abellanosa, good morning. I'm watching from Maramag, Bukidnon. Joy Amit, pakigreet, happy fiesta. San Remigio, Cebu. Van Dispo, watching from Santa Rita, Olongapo City. Watching from Cotabato City, stay safe po, si Luz Achay. And si Gerald Villapeña. Parang magkalapit kayo ng pangalan Gerald Villapeña. Watching from my iPhone. Shelmore Empinado, salamat sa comment. Oo. Mary Grace Silva Castañeda, first time daw niya makapanood. Hope you come back every Saturday. Lynn Modelo watching in Singapore. Watching from Miyaga. Yes, thank you for watching. Yes, Erna Nueva Orlando. Watching from Tuburan, Cebu. Ayan, si Inday Rentuaya. Ayan. Okay, babalikan na natin ang ating guest, GDP. Ayan. Okay na? Para sa mga ka-tune in lang, kasama po natin si Entrep Champ, Paulo Ibig. Ayan. Okay, sige. So tuloy tayo? Tuloy? Ayan. Kanina, usapan natin yung prospects, yung mga negosyo outlook for etong panahon ng MEQ. Ayan. Let's narrow it down. Dahil dito may tanong lang ako. Before the break, transport yung pinag-uusapan and logistics. Paano yon kung hindi ka naman rehistradong logistics firm or meron ka lang motor, gusto mo lang subukan? Is it something that's even available to you kung hindi ka talagang kumpanya that's in that transport business? Well, palagay ko ngayon, syempre gusto natin, this is ideal, ideal, dapat rehistrado tayo. But with the current setup ngayon, I think hindi pa naman ganun yung scale na parang company na siya. Parang with the arrangement with yung dun sa seller at saka dun sa rider, palagay ko, pwede pa yon. But, ang key dito, once na alam naman natin na magtutuloy-tuloy, tas parang ang dating commercial engagement na sila, it has to be registered. Para naman din malinaw, klaro, and then there's accountability, at saka yung regulation, and then syempre, mga permits and so on, ma-allow tayo. Kasi you'll never know, baka pwedeng mag-negosyo na yan. Yun yung maganda. So, ang sinasabi nga natin, how do you capitalize the resources na meron ka sa ngayon? And if you're into transport sector, capitalize kung ano meron ka, di ba? That small step may be the step now to get into a full-blown, full business already. So, ganyan. Ang natin, remember everyone, ito yung pino-float nating ideas. Okay? So, yan yung transport. Okay? Can we move on, Mitch and Jed, dun sa iba pa natin? Yes. Ito, palagay ko, hindi tayo nagsasawang sabihin to. Remember, it's cool to be in agriculture. Yes, parang paulit-ulit. Yes, my favorite. Di ba? Parang ngayon lahat gusto na maging farmer. Parang ngayon lahat gusto na magkaroon ng back to basic. And I've been hearing and reading a lot of parang things na di ba parang now, parang urban renewal. Ano bang pwede sa agri kahit na nasa urban area? Di ba? Kaya ngayon, tumataas ang bentahan ng mga buto ng mga puno, ng mga gulay. Di ba? Kasi nga, kahit sa bahay, ini-encourage tayo sa mga lata, para at least panggamit lamang sa bahay. Paano kung ito, siseryosohin na natin? May resources ka, may area ka, may mga gamit ka, meron kang mga parang nasimulan na, nandiyan ka rin sa mga lugar mo, lalo na yung mga nasa probinsya, na nakatiwangwang na mga
ng mga lupain o mga basta kung meron kang anong resources mo, pagkakataon na to get into this. Ibig sabihin, remember, ito yung regardless, remember, world crisis to. But the crisis in itself turns out to be positive for some. Di ba? May upside din naman. So ano ibig sabihin? For those who are you na meron ng mga ganitong pagkakataon, pwede mo na siyang pataasin. Get into livestock, fisheries, fruits and vegetable, and so on. Now, ano pa yung pwedeng magbigay ng added value? Ikaw na mismo ang mag-process. Remember, looking at the processed meats na in-include natin dun sa food, parang winning option wherein, di ba, parang ready to cook meal, ready to eat meal, hindi ba magandang ikaw na nagtanim, ikaw na yung nag-alaga, and then ikaw pa yung nag-process. Value adding, getting to the right and to the right of the value chain, and then you get more parang income, profit, and revenue from it. So it's cool to be in agriculture. Remember, ito yung lagi sasabi dati, di ba? It's business of infinity. Walang katapusan. Walang katapusan. Okay. Now, ito pinakamabilis. Trading. Trading. Di ba lahat can be traded? In fact, medyo nag-slow down. Merong mga challenges din naman yung mga e-commerce platform natin. Pero they continued. Diba? They continued. Just recently, last week, I did an online talk for one major e-commerce platform in the country. And ang sabi nga sa akin ng mga point person doon, tumaas talaga yung need, tumaas yung demand. At saka syempre, yun nga lang, may mga delays in delivery and so on because of logistical problem and so on. But ano sinasabi natin? Would you believe, for example, if ngayon, di ba, lahat tayo naglilinis ng bahay, tinitingnan yung mga pwede pang gamitin, pwede pang hindi. Pwede bang magkaroon ng online ukay o yung mga used na gamit natin, pwede ba nating i-trade na rin siya through e-commerce? Di ba? So, ibig sabihin, if you try to think of these things, trading, di ba, develop these things, ano yung general merchandise that you can sell, remember, hindi lamang pagkain. So, pwede natin gamitin itong platform na to our advantage. Kaya nga, hindi pwedeng magmukmuk lang eh. Pwede natin i-develop. Kunyari, mga pinagliitan nating damit. O, di ba, kunyari, i-sale na natin. Baka pwedeng may bumili pa rin. Di ba? Imagine mo, celebrity, Mitch Oplan and Jet Peña. De La Peña tuloy, parang namali ako doon sa isa kanina. So, i-benta na yung mga damit ko. Kahit isang bultuhan na siya, magkano na e-commerce, etc. Kahit hindi e-commerce, kung paano ipa-deliver mo. Kahit pa paano, pwede. Yung mga nakatambak lang, Mitch, ang mga sapatos. May market ba for that? I-meldific na hindi na nagagamit. Pwede nang baka pwede nang i-auction and so on and so on. So, ibig sabihin, we can trade everything. Diba? Parang pwede natin gamitin pa rin yan as a very good platform and using online selling to do it. Okay, so that's just 5 of major parang for me na pwedeng tingnan nating option to get into it para kahit pa paano may pagkakakitaan tayo ngayong nasa pandemic pa rin. Yan. So these are options. Remember, floating ideas to. The key here is about what? You have to challenge your creative thinking. Yes. Ibig sabihin, sabi ko nga, di ba, it's crisis. I developed a certain parang acronym for crisis. And the C stands for challenge your creative thinking. Why? Kasi, di ba, parang, paanong gagawin natin kung hindi natin pag-iisipang mabuti at hindi natin i-challenge yung sarili natin? So that's one, challenge your creative thinking on how to develop further and increase parang income potentials for you. Di ba? Ito yun. Idugtong ko lang, ano yung R? Stay relevant. Next, R, relevant. Relevant, di ba? Stay relevant. Ibig sabihin, regardless of what is happening, regardless if it is the new normal, you have to be with this new normal. Di ba? Kailangan ang key dito, acceptance of reality na ito yung pagbabago. And with that pagbabago, we need to be relevant. Example, sa sarili natin, G na tuloy, babae na. relevant ngayon na mahaba buhok natin. Relevant
na meron tayong bigote at balbas, di ba? Parang ganyan. So, isang halimbawa yon, paano magiging relevant ka naman kung ikaw ay empleyado, kung ikaw naman ay nagninegosyo. Anong gagawin mong relevant para maging relevant ka sa panahon na nangyayari? Next, sa cry, innovate the plate. So, anong key? Innovation, adaptability, flexibility. So, ibig sabihin, typically, di ba, bakit ko sinabing innovate the plate? Typically, ang plato, bilog. Di ba, lumabas na ang plato kwadrado na, meron ng lalagyan ng soft drinks, ng tubig, meron ng lalagyan ng ulam, and so on and so on. So, similar with that principle, anong pwedeng innovation that we can do? Personally and professionally. Next, S, solve pain points. So, yung S doon, solve pain points. Ibig sabihin, yung ano ang pain point nung mga merkadong gusto mong itap, gusto mong merkado, isolve mo yung pain point nila. Ano ba ang pain point natin? Similarly, yung mga nabanggit natin example, these are all pain points already. And that when you pinpoint that pain points, then definitely you have potential to earn money. Pinpoint the pain points. Anong gagawin dito? I-up ang antena. Di ba yung antena? Although ngayon cable na, pero marami pa rin naka-antena natin, di ba? Ang mas social ngayon, mga naka-antena. Di ba? Yes. Oh, by the way, dito kasi sa probinsya, naka-signal na kami, cable dito. Kaya araw-araw, alam mo, araw-araw, One News. Nako, si Koyan, parang araw-araw yata nagme-message kami kasi siya ang napapanood ko tuwing umaga, yung kanyang agenda at lahat ng show hanggang gabi, parang ganyan. So ano ibig sabihin? We up our antenna, and then di ba parang antenna, pag mataas ang antenna, iniikot mo yung antenna, even with the cable, yung cable, di ba mas maganda yung signal, mas maganda yung reception, mas maraming channel. Similarly, in our case, we have to up our antenna and then scan the environment. Diba? Parang ganun. Anong pagkukulang? Anong kakulangan dyan? Anong pwede kong i-provide? Looking at, pinpointing the pain points, and then definitely, meron ka ng advantage with that. Solving that pain points. Okay, what's next? Sa crisis, yeah? I will be what? Be well informed. Be well informed. Ibig sabihin, you have to be in the know. Ibig sabihin, from the current events to what is happening, the government pronouncement, to what is within your sphere, in your company, di ba? Yung mga ginagawa ninyo, yung pagnegosyo mo, lahat kailangan, you have to have that information gathering. Ibig sabihin, parang hindi tayo pwedeng palayo paiwan. Ibig sabihin, kailangan, we know exactly what is happening para we can easily adapt, di ba? Parang we can easily be flexible kung paano tayo we're getting into it, para paano tayo nandun siya. So be well informed in so many ways. Ang term ko lang dito, for some, kailangan lang, di ba, most of us, sobrang babad tayo sa social media and other stuff. Ang ano ko dito, to get away with all negativities, you just need to be what? Social media distancing. Di ba? Meron tayong social distancing. In my case, don't get me wrong, baka maraming magalit sa ating viewers. Ang sinasabi ko rito, too much negativity is going on around in our social media networks. Di ba? Minsan, it doesn't help. Di ba? Away from negatrons, away from negativities, away from negastars, di ba? Be with positive people. But sa ngayon, wag tayong sumama doon sa positibo ng COVID. Dapat doon sa correct. na walang, di ba? So ano ibig sabihin? Social media distancing. Parang enough to get properly yung mga positive and then spread that positivity, let it spread. But the negativities, di ba? Yun nga, social media distancing. Lastly, S of crisis, para we can handle crisis well. Seek help from others. Ibig sabihin, we need our support, parang colleagues, people, kasamahan, associates, family, friends, di ba? Para we can be strengthened. Ibig sabihin, para mapalakas natin yung sarili natin, yung loob natin, physically, mentally, morally, diba, spiritually, lahat yan, financially. Para nang sa ganon,
hindi natin kayang mag-isa to di ba? While nandiyan tayo sa bahay natin, nandiyan tayo sa pamilya natin, we still need to be heard, we still need to be listened, and we need to seek help pa rin from others in so many ways. Parang yun yung holistic approach natin in handling this crisis. Sayang nga dapat pala na i-send ko sa inyo, I developed one holistic parang well-being model, and I did this for the first parang free learning session. It calls, yung tawag ko dito, MEFISP model. Ano yung MEFISP model? It's mental, it's financial, spiritual, social, and physical. Parang ano yung mga pwede mong gawin? Practical ways to get you holistically well and up. Parang ganon. So anyway, baka sa mga susunod na pagkakataon, we can discuss that further. But at least, di ba, we can still handle crisis. Ito yung mga bagay na pwede natin gawin sa ngayon, lalo na beyond this time. Yan. Isa sa mga, sige. Ito lang i-note na isa talaga sa mga crucial dito yung pakikinig, listening not just to your audience but even to the news and making sure na hindi ka detached, di ba? And this is in any situation, any season, the best business is listen, di ba? Galing Listening, listening is a skill. And I think ito nga Je at saka Mitch, meron pa rin mga tao parang walang pakialam sa mundo. Ang dami pa rin sorry but parang wow. Agree. Hindi ko ba nakikinig ng balita ilang araw na. Kumbaga, yung itlog ng itlog na sa'yo, mangingitlog pa lang. Diyos ko, ano ang balita mo? ECQ na, sa'yo magla-lockdown pa lang. Wow naman! Meron pa rin Meron pa rin. Parang, wala akong pake. Ganun ang dating pa rin. So, nakakaawa naman yung mga taong ganyan. So, sana wag po tayong ganun. Yun nga, we have to be informed in so many ways. Grabe ang platform, radyo, TV, di ba, news and so on and all this stuff. Balita na lamang yung sharing of all information, di ba? Wag lang yung fake news, di ba? Wag lang 'yon. Kailangan lang yung talagang totoo at tama. Yun lang talaga. Yan. Ayan, grabe ang bilis ng oras. Kulang talaga. Oo nga. Oras. Okay lang yan. Marami pa rin naman pagkakataon and I think ito kasi yung alam mo yung sasabi ko nga yung days pa lamang when the lockdown parang in-announce na sabi ko nga how can I use my platform ano yun Je at Mitch tuloy ano ba Je naging Mitch na sabi ko, how can I use my platform? Diba, I've been reaching to thousands of Filipinos all over every so often. And one thing that I can do is to ensure that I can be reached and I can reach more. So using the platform, doing a lot of online talks, doing a lot of free learning session, ito yung nagbigay ng mas maraming parang information. Ito yung patuloy na nagbibigay ng information. Kaya nga, while sabihin na natin na maiksi man to, di ba? Parang ito man konting-konting panahon. Marami pa rin pong pagkakataon. Don't worry, we can still connect. Kumbaga marami pa rin ways para mapakinggan at ma-share. Narinig ko kanina si Mitch sa sinasabi niya at saka ikaw yata yung Jenna, parang I'm reading a lot of online talks, libre. Alam mo, sasabi ko, abuse us ang yun. Kasi honestly, lahat naman to, alam naman natin, may bayad. Pag sa normal araw, correct, di ba? Ngayon, i-capitalize po natin lahat kung kaya nyong atenan lahat o kung kaya nyong i-absorb lahat, then get into it. Di ba? Parang, you will never know. These things will pass and we hope to see the normal thing, the normalcy. At pag nakita natin normalcy, baka susunod. Sabi ko nga, di ba? Hindi na natin makuha lahat ng libre niyan. So if there's one good thing about what's happening right now, get all this and capitalize. I-maximize po natin. Huwag lang po tayo humiga. Sayang po yung kaka-social media mo na wala namang katuturan na pati pananghalian ng kapitbahay mo, inaalam mo pa kung anong ulam. Katulad nito, mapupo kayo ng Oplan Asenso, tiyak ang asenso ninyo. Nasa atin kung hindi natin
That's nasa right. atin kung gagawin natin yan. O, di ba? Alright. Yung nakikinig ngayon. Hi, Attorney Jay. Hi, sir. Hello po. Where can they reach you? Saan itong mga libreng webinar mo? Yan, tama. Ay, tama-tama. Ito pala, sana pala na-send ko kay Jay yung poster nito. But anyway, Pwede pa naman. Pwede pa. May 25 po. May 25, 10 o'clock a.m. Dun po, pasok po kayo dun sa Facebook ko, Paulo TV, PAULOTIBIG. Meron po akong pangatlong learning session, libre po ito. Napakaganda nito. Ang title po nito, ano nga ba ang title ko? Nalimutan ko tuloy. Why employees need to love their job more than ever. Yeah. So, maganda yan. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, di ba yung first series ko kasi is how employees can cope. But again, hindi lang po ito pang employees, but para po sa atin lahat to. Entrepreneur ka man, employer ka man, employee ka man. Lahat po tayo para sa atin. Yung una kasi, how to cope the crisis. Kaya doon ko dinevelop yung MEFISP model. And then sinundan yung mga leadership lesson coming from my recently standout leadership, ethical leadership book. At ito pong huli, ito pong pangatlo, yun nga, how, yung parang need to, mamaya isang ko, baka makahapon pa. Send us the details para ma-post na. Para ma-flat lang, kasi ang ganda nito, post-lockdown, why employees need to love their job more than ever. Wow. So, libre po ito, libre po. And ito maganda, if you will register, kasi meron naman iba kasi nag-viewers lang, manunod lang sila. But if you wanted a copy of the talk in itself and you can spread it to your team, di ba, lalo na kung nasa HR kayo, tas gusto nyo yung team ninyo, nasa management level kayo ng isang kumpanya, ng inyong negosyo, ang ginagawa po doon sa mga session na ginagawa namin, ini-encourage namin that let their employees join from HR to key executive and so on. Kasi para po itong libreng talk at ang pinag-uusapan dito kung paano natin i-develop yung sarili natin, lalo na pagbalik natin sa ating trabaho. Kaya post-lockdown. Kasi ngayon, ang maganda ngayon, Mitch at Jeff, di ba? We're longing now to get to our work. Just a snippet, everyone. Dati, pura tayo reclamation of workloads. Ngayon, naramdaman po natin. Ang key dito, love of work. The more na mahalin natin ang pinagkakakunan natin ng kabuhayan sa trabaho natin, sa negosyo natin. So May 25, 10 o'clock, premiering FB Live po ito. Bisitahin niyo po yung website, yung Facebook ko na lang, Paulo Tibig, and then you can get the details. Yes. Yun po. Pangalawa, join me kasi meron po akong binild na community na finally nagawa. Ito yung mga nagagawa natin na dati natin hindi magawa. Meron po akong dinevelop na Workplace Excellence PH. Ulitin ko lang, Workplace Excellence PH. If you're HR professionals, business leaders, company executives, employees, managers, and so on, join us with that community kasi dito po like-minded, sharing of all best practices in our work, in our job, in our negosyo, snippet of insights and so on. At susunod, dahil to kay Marvin Guermo, kay Ching Kitan, kay Randall, ako, at kay Shancy, magbablog na po ako. Yes! Go! Hindi ko talaga siya kayang gawin because of commitment, but mukhang magkakatuluyan na. At abangan niyo po yan. Oo nga, sa YouTube channel. Again, Paulo Tibig lang po ito. Alam niyo, ito yung mapagkakataon na get a lot of those things na libre. And I hope na makatulong po sa ating lahat to. Yun. So just follow me on Facebook. Follow me on Facebook. Follow me on Instagram. Follow me on LinkedIn. Yes. And we can always, and sa YouTube channel, meron na, finally, napilitan na akong ilagay na content ko. Ayun, so, marami pang mga online talks. In fact, next week, I'll be in another station also next week. Dapat, ngayon, similarly, halos pareho ng oras natin. But then again, syempre nauna po si Jay at saka nauna si Mitch. Pero we will provide all this platform and this information sa iba-iba pong istasyon, TV, and social media. Maraming
salamat, Sige, Paolo. thank you, Paolo. Ipopost Salamat. natin. Yan. Thank you. Paolo. Magandang hapon sa atin. Thank you, Paolo. Thank you. Yes, maraming salamat. Napakaraming Ayan. share, maraming insights. Info overload nga Yes. daw, sabi ni ni Catherine Mayuga Perez. But thank you for sharing. Ayan. At si Celsa Arisgan. Popost ko sa Oplan page yung yung parang slide. Yes, oo. Okay. Kung di pa tayo mag-negosyo Okay, sige. Okay. Sige, next week mga kapatid, magkarinigan at magkita-kita ulit tayo. Same time, same place. Dito po sa Facebook ng Oplan Asenso and Radyo 5. And of course, sa Radyo 5 and 1PH. Okay? Ako po si Gerard de la Peña. Ako po si Michelle Orosa Oplan. Maraming salamat mga kapatid. Ingat po lagi.